Hello guys! Good morning po! Ngayon po ay birthday ni Kuya Ulan. Dahil birthday ni Kuya Ulan, celebrate po namin yung birthday niya sa Pandan Island, sa bandang Sablayan. First time Out of the country. Out of the Montiklaro na naman kami. Pangalawang dagat. Siyempre, kompleto ang mga team mula lang sa Tiligaya. Takot magbangka. Yes! Sorry na lang. Saan ba siya? Saan na lang Happy birthday Kuya Ulan! Happy birthday Kuya Ulan! Pero guys, ingat po sa amin. Thank you. Much later. Ayun guys, nandito kami sa Sablayan Tourism Office. Kailangan namin ibigay ang mga requirements. Andito na kami guys. Excited na. Excited ka na, Cha? Face mask mo, Charles! First! Oh, yung mga gamit. Bit. Ano oras na? Bit ka mo, balong! Dito kami pupunta. Ayan. Pandan Island. Ang mga lalaki guys, dito sa ordinary lang. Kami sa may glass. Glass boat. Dito kami guys sa glass bottom. Pang girl lalo daw dito. Pwede na po kumakain. Apa. Oh, Charles! Kunin mo ngayon si Jack. Kami na po. Yes. Maliit man. Ay, bata man yan. Oh, ito na yun guys. Ay, doon tayo. Yes! Ayun na guys, yung mga kalalakihan. Palis na sila. Bye, boys! Dito kami, mga babae. Dito kami sa glass bottom. Yes! Wow! Enjoy muna kami ngayon. Mag-relax din. Hindi yung puro na sa bundok. Sa bukid. Relax din ang mga girls. Sino gusto mag-sunblock dyan? Kahit maite, mag-sunblock pa rin tayo, guys. Kanya-kanya sunblock. Sabi kayo na nga na ako maglagay. Bata-bata pa yan. Tin parang pala yan. Yeah. Katangkat-tangkat mo na. Okay. Pwede pala dito sa taas. Oh, may isda oh. Galonggo. Wait lang po siya. Hintay ko lang po yung nagbili ng gasolina. Ako. Aarat na kami guys. Alis na. Lugi ako ah. Hindi ako makita. Ako naman. Yan guys, wala na yung mga boys natin. Nauna na. Nag-iihaw na. Yes, ang saya. Nandiyan sa bahay.
Kitang-kita ng ano. Anong pawikan? Babaw. Wow, coral. Mga coral. Corals. Dito dapat tayo nagbandiit eh. Sigurado may makuha tayo. Patay ka lang sa tubig. Yung corals niya, ano na siya. Hindi na buhay. Parang patay na eh. Ano, kalalim oh. Takot eh. Daming isda. Wala kalaki na doon. Ano? Pati ito yung isa na yun. Guys, yung isa hindi na mapigil guys. Busy guys. Mag ano, picture. Kalaki! Tago! Kalaki. Pawikan. Guys, may dala akong kape oh. Tignan nyo. Coffee is life. Ganun kaya sarap kape. Hindi kasi kami nakakape kanina. Miss namin to guys. Pag ano, dagat-dagat. Miss ko to talaga. Sobrang miss to ko to. Ano yan? Iikot niya pa? Baka ganun niya lang. Nagpasyal tayo kasi. Hello guys! Nandito na po kami! Umalis po kami ng 4 AM sa sa Monteclaro. Dito guys sa Oh my god! May flying fish. Ay! Sana kuya, tilapia lang kasi nakikita namin isda eh. Matinag kayo dyan. Ang ganda dito. Pwede ba makapunta dyan, kuya? Lao, ganda oh. Yun guys, may mga formation rock dito Ang ganda. Oh, next week busy na naman ang mga inday, ang mga dragona. Your phone's mobile data is turned off, so I can't help you with that at the moment. Ginaan mo daw yan siya namin. Oh, dito na kami guys. Nag-tour-tour lang kami kaya natagalan. Ay, sarap maligo. Yay! Yan na, lublob na. Yay! Thank you po. Yes! Yes! White sand! Ganda oh. Blue. Hi guys! Oh, Pandan Island Beach Resort. Ano? Pagdagat, Gigi na walang malalim. Ikaw naman. Gusto niya sorry. Maganda mag-tour. Maraming isda. Pinapukulan nila ng kaya. Wala man sinabing bayan. Mag-iihaw-ihaw na kami guys. Oh, ito, may sugpo rin kami. Pagod. Pagod. Guys, ito ang aming ulam. Bakit ay? Social ang birthday celebration ni Kuya Ulan guys. First time ba to Kuya Ulan? Asan yan? Oh, may hipo. Ay, may pusit. May sausawan naman. Ano yung CR? Oo niyan, ano yan siya. Yeah guys, magbe-breakfast muna kami. At di kami kumain kanina. Hi guys! Galmusal muna bago kami. Ano Uncle? Kumusta ang biyahe? Rap? Ito na, kami na ay. May nahihinang. Ano ko ngayon, Nay? Ano ko ngayon, Nay? Kamo? Di ka sumama. Eh, nako, mahalas ng tiligaya talaga. Yun o. Kain muna kami ng pansit. Oh guys. Uncle? Oo. Kumusta ang biyahe? Kabilis-bilis mo patakbo? Mabilis na naman yan mamaya. Kulang na lang, Mabilis tayo kung 40. Luto na ba yung lek?
Wala. Yun o. Sarap. Dami mo nakaliwas. Oh, may pork pa. May chicken. Ang cute ng pusit namin, guys. Walang malalaki eh. Ang sarap-sarap ng tubig. Hello. Nasa Pandan kami, guys. Oh, ganda dito. Gamit gang. Ang bango-bango na yan, ah. Barbecue. Yes. Tikman ko ulo, Ken. Sarap dito. Paduyan-duyan na lang. Saan tayo? Ito, iikot na tayo ng ano. May nasalubong akong artista, guys. Yan guys, bali, ikutin natin tong ano island. Tingnan natin kung anong meron dito sa kanilang resorts. Magre-register muna kami, guys. Dahil hindi pa kami nakapag-register. Magbibilyar din kami. Charot. Baka balik nga dito. Guys, kung gustong bumalik dito, tara dito. Libre nyo kami. Si Alec daw, guys. Baka naman. Sa birthday niya daw. Alec, ano, saan mo gusto sa Ito na birthday yung mo? ano, ipapareserve mo sa birthday mo. Ganda dito, oh. Ayun guys, ang ganda ng ano nila, oh. Ah, ito pala yung bangka. Hello? Malaki. Yan siguro yung tayo. Ay, malaki talaga guys ang ano, ang epekto ng pandemic dito sa mga resorts. Imagine dalawang grupo lang kami nga nandito. Balang kapag regular ay Kaya solo namin, guys. ito masarap dito, oh. Duyan. Duyang ka, Cha. Gusto pa rin dyan, Chan. Oh, ito ka! Ay, dalawa tayo. Magkano kaya dito? Magkano po ang rent dito, ate, sa buong bahay ay buong tubo na to? Doon lang mamaya sa anak ko. 4.8 po isang gabi. Isang gabi? Ilang tao kayo? Ito, kahit ilan dito, no? Kahit sa sahig dito, kahit dito pwede, no? Kahit Meron pa dito. 30 tao pa dito. Huwag naman. Hindi ako napayag ng sardinas. Sardinas. Kalawang po kasi, oh. Sobrang luwa. Huwag kayo ng ibang cottage. Bawal man sardinas kasi nasisira kasi ang cottage kapag ka-overloaded. Baka marba. Yan guys, papatikita rin niya ate yung ano niya. Ito 1,800. Oh, baba. Wow, ganda. Sa dalawang tao ha, kasi dalawang tao lang ang ano ko. Pero pwede dyan ang apat. Apat po. So, dalawa, may dagdag na tag 500. So, 1,000. So, 1,800 plus 1, so 2,800. Yan, sa Ito mga sa couple, pwede sa inyo to guys. Ganda ng 1,800 lang na. Pang mayaman. Pag dalawa, 1,800. 1,800 dalawa. Pag dalawa po, 1.8. Oo. Pagka, One night lang. Ano na? One night. 500 kada ulit. Then may CR din po dito. Oo, Yan. siya. Ito ang tawag na standard bungalow. Ma-open ninyo ang mga presyo natin sa www.pandan.com. May website. Sarap dito, oh. Malamig, no? Lamig talaga. Kogo niyang bubong eh. Ito ang pinakaunang cottage na ginawa namin 1987. 87. Matagal na to, sabi. Ano lang, mini-maintain lang. 10 taon pa lang ako noon. Sira.
Hindi pa ako pinanganak pa lang ako. Ito. Yan. Pinakauna. Dito 6 ka? Talaga mga kahoy talaga eh. Oh. Mulawin ito na yun. Iba yan. Mga kahoy ko yun. Iba pa gusto tubig. Guys, parang gusto ni Alec dito rin siya magbo-birthday. Sabi niya kay Kuya Ulan sana all. Ito may atik. Ito malupit. Wow. Ganda na, may chicken floor. Sa? Wow! Second floor. Magkano daw ito? Ewan ko lang. Kanuyan ka kagad ah. Kaya trangkaso ako guys. Magkano naman po ito? Ito 180 siya. Sa 200. Mura nanay. Magkano sila? Pinakamura kanina. Kaya man din ako kapag kung hindi lang pandemya, parati ako puno. Anong laki ng apekto talaga ng pandemya po ito? Pulibok ako. Walang foreigner ngayon. Gusto niya ito. Hanapin niya. Gusto ninyo buko. Gusto ninyo buko. May mga buko tayo. Opo. Mag-order lang. Paano po Order na po kami? kami. Oo. Ang daming buko kasi dito eh. Oh. Kasi pandan. Pandan. Maraming pandan. Buko pandan. Makita ninyo sa picture, walang ano ito, walang mga kapuno-puno. Tinaniman ko na lang yan. Talagang Kayo Ngayon na puro, talaga nag-ano. ngayon puro mga dwarf yung mga tinatanim ko, puro mga dwarf. Naman. Kasi mahirap na umakyat. Kaya nga po. Ang mga kabataan ngayon tamad. Sino sa inyo hindi tamad? Pag inuutusan, bingi, nasa Tsa, tasang kamay, tsa. nasa tawag nito, Lalo ito oh. nasa ML, nasa Ay. ML. Si Chacha na talaga yon. Sorry. Kung sino matamaan, wag magalit. Andito ang kanilang shower room. Ito guys, yung parang ano na dito, parang medyo gubat-gubat na siya. Uy, ganda yun ah. Hindi ka mapasok doon? Sa mga gustong pumunta dito sa Sablayan. Murang-mura sa Pandan Island. Lagon. Punta kayo Lagon. Saan kuya? Kabilang galikod nito. Ay, magsakay pa naman kaya? Lakad lang. Saan po kami dadaan kuya? Sa may gilidan nyo yung yung tabing dagat. Bukod diretso kayo. May mapapansin kayong sign. Opo. May daan. Luwang din pala nito eh. Maganda. Siguro 5,000 to. Ganda naman yan. Kalayo pa. Ayun pa yan? Hindi ko nadalang tubmas ko ah. Ito tayo guys. Kaya nga. Much later. Wow, sarap kumain dito guys sa ilalim ng puno. May itlog oh. Sarap po. Dalawa lang ang ano nila dito guys, dalawang grupo. Wala pumunta. Guys, busy sila maghanda ng aming pananghalian. A few moments later.
Salamat po na marami sa inyo. Opo. Sa araw na ito, mukhang nakita namin Opo. narito po kami sa isang lugar. Opo. Maawa ka po sana pag-iingatan niyo po ang bawat isa. Ngayon din po, ngayon po ay aming pagsasalo-salo ang mga biyang ipinagkaloob mo po sa bawat isa. Nawa po makapagbigay po ng kalakasan sa aming pangangatawan. Mailayo kami sa mga uri ng karamdaman at kapahamakan. Magamit pa po namin sa patuloy na paglilingkod sa inyo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Sintonado. Happy birthday to you. Hindi pa Blow your candle. Yay! Di man lang nag-ahit. Anong wish? Saan ilagay ito? Anong wish daw? Tapos Alam ko. Guys, kain po! Ba't ang pinsan niya? pang ano siya? Ang pangliga. Hanap na siya. Hindi kasi nisama. Ang ligaya ko doon. Rap. Kadaming toyo eh. Wala mo na siya. Bro, pinakinyab. Si Daddy yun. Kunin mo nga yung toyo siya. Si Daddy na daw. Yan, kamaliksi na yan. Tarong. Awang bagong na. Alik, bigyan mo yung kapatid mo ng pagkain. Nika. Binigyan ko. Ay, naman si Sabi na si Daddy. Ba't busin mo na? Ito lang yawin. Kalamang bisa ito. Talong. Sarap ng talong, guys. Lamputin ko eh. May ano, may hindi ko lang. May tunog pa. Kano yung iyak mo siya? Hindi ako magsama. Kasi nagatampo ako. Yeah. Ginaya niya sana yun sa Ilocano. Ginaya niya na nga yata. Umubra ka. Rudan, mabati ako. Lumangpot tayo. Awan akong yayak. Nagjaya ko ang amyana nun. Oh, ito anak ma'am. Baka iniisip mo tayo, practice mo yung pagtulog ah. Sumampot ka, nako. Anak mo. Yayak mulungan. Wala pa kanin siya, no? Kanin pa lang. Kadami pang kain dito oh. Wala kaming nahanap na alimango, guys. Patay na siya. Mamay hapon daw maraming tinda sa palengke. Dadaan kaming palengke. Ano sabi niya? Kumidag. Hindi na maririparin na. Gumidag, guys. Hindi pang Nalalaw kalbit, yung guys. itlog oh. Hindi yung ginagalaw. Pakit ng kaldero talaga ng himalsing oh. Ulam ka oh. Nasa ano tayo eh. Saan pa, ma? Wala. Nakabaliktad nyo na yun sa amin. Wala pa nababawasan. Isda. Dami pa dito, oh. Tira niya kay White. Tira yung ulo, kay wife. Sama na yun ya. Isa din natin tinag na tayo. Kunso na kayo damdama. Wala si best friend mo eh. Tarkop mo gaman ni best friend mo. Kaso naman yung ano yun. Teligaya, kain. Teligaya, kain tayo. Panis ang teligaya. Ayaw-ayaw ko kasi. Makalma ang tubig. Si Uncle Sunny may ka-date na. Yeah. Yung rin sa akin ah. Ni Uncle. Yan, itlog sa'yo, Uncle. Oy! Oy! Apa? Naksat. Ay, okay ka. Nagsat ng tipasay. Naksa na.
Naturugan ka. Ibalik na basa, wag na nakasas. Patulog-tulog. Lagayan. Kakaba naman ng buto. Excited nga si Ulan, nagising alas 2. Magkano oras ka nagising kasi Antay? Baka lang una. Hindi na akong tulog. Tatay lang, kasi panurog ako. Kaya pala naantok eh. Hindi ka na magkain. Hindi ka na magkain. Bangko mamaya. Bisa nagkasya kanina mamaya, hindi na. Katanya pang ipaw. Long may ano dito oh. Hindi na nga makahinga. Reklamo na. Bakit ilong mo bagang ano? Ilong mo ba kakain? Kaliit kasi na ilong. Hindi na makaya. Sa bibig na lang eh. Ramang mga... Mag-away sila ni Adeng. Pango ka, sabi niya, magpabulkit man ako. Sabi niya, Pagpagulkas daw. Kakain ulit kami mamaya guys pagtapos swimming. Masarap kumain pag gano'n. Pagod-pagod na. Ate Paseng, saan tayo sa birthday mo? Ate Paseng. Ate Paseng. Saan daw tayo sa birthday mo? ito may birthday. Si Alex sa fish pond daw. Yan, di ba? Kami na naman ang nahuli. Yes. Kayong matibay. Si Alex guys, okay na daw sa fish pond Birthday. mag-celebrate. Gawa ka ng cottage down. Actually guys, itong pagpunta namin dito sa Pandan Island is sponsor lang. May natuwa sa amin kaya Kaya nakalabas ng Monteklaro. nakalabas-labas din kami ng lungga ulit namin. Sana all out of town. Nag-out of time kami. Umalis kami ng 4 AM doon kanina. Thank you po sa nag-sponsor. Thank you po. Thank you po. Thank you po sa Pa-Beach. Enjoy ang buong team. Si Auntie Ligaya lang hindi nag-enjoy. Pero nag-enjoy naman yung asawa guys. Tsaka yung anak. Ayun o, enjoy na enjoy yung asawa o. Si Uncle Sunny. Sa Uncle Sunny po yung kumain ng pagkain ng Tiligaya.